Happy Monday, everyone, and thank you for joining me here in The Doctor is In. I'm Dr. Freddie Gomez, and in the next 30 minutes, we will answer your questions submitted through the CNN Philippines Facebook page. So patuloy po natin binabantayan ang mga kaso ng COVID-19 dito sa bansa. And while the number increases, it becomes more challenging para sa ating mga frontliners. So nakadadagdag pa po ang problema sa kakulangan ng mga PPEs or personal protective equipment sa mga ospital na maaring isang dahilan kung bakit maraming buhay ng mga doktor at iba pang mga frontliners ang nalalagay sa alanganin. Let's listen to an interview of Dr. Oscar Tino of the Philippine Medical Association. Kasi we're actually fighting an invisible enemy. Yung isang additional ang problema dyan is we did not protect ourselves adequately. We were not prepared for such an onslaught of infection around us. Yun yung isa sa, I think, yun ang pinakamatinding dahilan kung bakit nagkaganyan. Some individuals find ways to help address these problems by making improvised PPEs. At pag-usapan po natin kung gaano ba ito ka-effective, kaya ipadala ninyo po ang inyong mga tanong via the Facebook, CNN Philippines Facebook page. So, to help me answer your questions on today's topic, we have on the show Dr. Edwin De Mesa. Siya po ang President of the Philippine Infectious Diseases Society for Obstetrics and Gynecology. Welcome to the program, Dr. De Mesa. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po sa inyong mga televiewers at sa inyong mga listeners. Good afternoon, Doctor. Now, Doctor, gaano po pa ka-effective ang mga homemade masks at gowns? Or not necessarily homemade, pero mga DIY na masks at gowns? Well, meron po tayong mga tinatawag na mga medical standards. Kinakailangan po talaga yung ating mga personal protective equipments ay naaayon sa tinatawag natin na tamang standards. Okay? Kasi hindi po tayo pwedeng makasakali dahil ang sinasabi niyo po kanina, ang ating nga pong kalaban dito ay hindi natin nakikita. That's why we really have to make sure na yung tinatawag po natin na mga virus ay hindi makakapasok sa ating mga tinatawag na improvised na PPEs. So napakahalaga po na dapat sana ay makakuha tayo ng mga standards, yung tinatawag po natin na medical grade PPEs. In relation to this, Doctor, meron din mga latest news na ang mga cloth masks na ngayon ay pwede na po daw gamitin kahit sa mga taong naglalakad lang sa labas. Not necessarily to protect themselves from COVID-19, pero para daw hindi makalabas yung posibleng virus sa hininga, sa bibig ng tao. Because pwede raw daw itong mag-spread just by regular breathing or regular conversations. Totoo ba ito, Doctor? Hindi po natin kasi masasagot sa ngayon. Depende po kasi sa ginamit nilang improvised PPEs or cloth na ginamit. But based on the standards nga po, yung tinasabi po natin ng mga cloth-made na face mask or mask ay hindi po naaayon para po talaga totally ma-protect ang isang tao with regards to a possibility po of a possible transmission. Okay. So sa dami ng mga gumagawa ng mga PPE ngayon, mga personal protective equipment, paano nasisiguro ng mga dito sa mga guidelines na sinet, katulad ng sinabi niyo, yung mga standards na kailangan ma-meet ng mga PPEs na ito? Well, makakatulong pa rin po siya dahil kung kinakailangan pong gamitin, kung may mga pagkakataon na wala po tayong magagamit na PPE at kinakailangan, then we just have to make use of them. Siguro ko mas magsisiguro tayo like pwedeng pagpatungin yung dalawang PPE or yung face mask na ginamit para po mas makakasiguro tayo na ito yung magiging ligtas para po sa bawat isa.
Okay. Now, Doctor, let's answer a few questions online. Ano? JP is asking, would like to know, okay lang po ba mag-reuse ng mga N95 masks? I-disinfect lang ba? Okay na ba siya gamitin ulit? Well, if we're going to follow yung ano po, no, yung ating standard precautions and regarding regarding these practices, ideally dapat hindi po ginagamit dahil once na ginamit po ito at na-expose ito pong ating mga PPEs ay nagtataglay na rin po ng tinatawag natin ng mga virus or yung infection na maaari din nating maikalat kung uulitin siyang gamitin. Now, Doctor, bakit face mask lang ang nire-require sa mga tao ngayon? Sapat na po ba yun? Enough protection na po ba yun? Or dapat bang naka-gloves din katulad ng mga sinusuot ng mga frontliners? Well, for ordinary people, it's enough po na sila ay nakamask. Kasi doon po lumalabas yung tinatawag natin na possible, yung infection or yung virus na tinatawag. So mas nararapat lang priority po natin na ma-contain na wag mailabas ng bawat isang tao yung tinatawag na yung virus, yung viral infection or viral particles na nanggagaling sa kanilang secretions, respiratory secretions. Okay. Now, we have another question here online. Si Charles ay nagtatanong, yung tito niya daw po ay isang nurse at automatic po ba na kapag naka-PPE, hindi na po mahahawa ng COVID? That's why very important pa rin po. No? That's why very important that they are using yung tinatawag po natin na standard na personal protective equipments, okay? To be assured na yung infection po ay hindi makakapasok or yung virus natin ay hindi makakapasok sa sarili. But nevertheless, kahit kung meron pa rin PPE, there's still possibility kung magkaroon po ng break na tinatawag na hindi nasunod yung tamang paglalagay ng mga tamang PPEs. Yes, a lot of people because of scarcity, doctor, because of the limited supply, that a lot of these PPEs, or especially the masks, the N95 masks, are actually reused. Now, typically, I mean, in an ideal world, they would be used only once. But from an infectious diseases standpoint, doctor, how many times can you actually use a mask, a surgical mask, or an N95 that's acceptable? Well, wala po tayong sinasabing kung gaano kadalas, kung gaano kabilis, or depende po kasi yan sa exposure na nangyari. No? Kung tingin po ninyo yung mga gamit ay na soil na, or ibig sabihin na dumihan na ng posibleng infection, then might as well not to reuse it anymore. However, as you've said, hindi nga po natin nakikita kung sino yung ating kalaban. So most often hindi ko natin ma-assess entirely kung ito po ay nagtataglay na ng mas maraming virus or hindi. So we just have to associate also dun sa presentation ng ating mga pasyente. Kung sila ay mas tingin ninyo na mas malubha, then there's a higher chance na mas contaminated po yung inyong mga PPEs at pag-isipan na wag na po itong gamitin. So based on the use, so for the frontliners who are definitely exposed, ideally to be protected as much as possible, dapat once lang ang paggamit ng mask nila per shift or per duty nila. Now, doctor, let's answer another question from the internet. This one's from May. Yung kakilala ni May na health worker, 1 week straight ng duty tapos may quarantine. Dahil meron daw silang PPE, 1 week quarantine na lang po ang ginawa sa kanila. Okay lang po ba yon na 1 week lang ang quarantine instead of the typical 14 days? Well, ideally, kung kaya po ng manpower, it would be best po na 14 days po talaga yung ating monitoring for these persons who were exposed. But then, because kulang nga po din tayo ng manpower, and sila po ay namomonitor naman if they are frontliners or if they are working in the hospital, then yung 7 days po na quarantine will be enough, at least ma-identify po natin ng maaga, especially for cases na low risk lang naman po yung nakuha nilang exposure.
We have to pause for a quick break, but when we return, maraming nagtatanong, pag buntis ba ang babae at infected siya ng COVID, ay napapasa ang virus ba sa bata? The answer when we return to The Doctor Is In. Welcome back to The Doctor Is In. I'm Dr. Freddie Gomez. So ngayon naman ay pag-uusapan po natin ang pagbubuntis sa panahon na may COVID-19. Napaka-interesting po na topic na ito dahil marami pong nagtatanong. At the same time, a lot of sources are coming out, different answers to this very popular topic that we have. So we are still joined by Dr. Edwin De Mesa, siyang presidente ng Philippine Infectious Diseases Society for Obstetrics and Gynecology para tulungan ako sa inyong mga tanong online. So continuing with the discussion, Dr. De Mesa, mas at risk ba ang babae sa COVID-19 kung siya ay buntis? Okay. Sa mga evidences po ngayon, wala pong nagsasabi ng isang buntis ay more susceptible sa pagkakaroon ng COVID-19 infection. Okay, although nakikita po dahil sa mga pagbabago na nangyayari sa katawan ng isang buntis, yung mga pagbabagong ito, nakita po sa mga pag-aaral na maaari silang magtaglay. Kung sila ay mahahawaan ng ganitong infection, sila ay maaaring magtaglay ng mas malubhang karamdaman. So mas mahirap para sa kanila kung sila ay mahahawa ng ganitong kondisyon. Masasabi niyo ba, Doktor, na ang isang babaeng buntis ay immunocompromised? Yes, as a matter of fact, we identify po na ang isang babaeng buntis ay mayroong mga pagbabago na nangyayari sa kanyang immune system na maaaring mas madali silang mahahawaan ng mga ganitong infection at kung sakali ay magkakaroon sila ng mga mas malubhang karamdaman or presentation when they develop these infections. So how about naman, Doctor, yung not necessarily buntis o yung mga magkasama na pinag-iisipan nilang magka-baby or mag-conceive ng anak? Sometimes they are medyo hesitant na mabuntis ngayon na panahon ng COVID-19. Anong may advice niyo sa kanila? I guess marami sa kanila ang takot dahil nung panahon ng Zika virus, which was proven to cause some birth defects sa mga bata. Maraming medyo ilang na mabuntis ngayong panahon ng COVID. Well, wala pa naman pong mga pag-aaral. Wala pong mga pag-aaral na nagsasabi na ang pagkakaroon ng COVID-19 infection sa isang buntis would actually cause congenital defects on the pregnancy, as compared po yan dun sa Zika virus in the past. But then again, kung tayo po ay magtagplaplano, kung isang couple ay nagplaplano na magbuntis, I think it will still be safe for them to have the pregnancy during this time. Kailangan lang po nila talagang mag-ingat. Ayun din sa pag-iingat na nire-recommend natin sa general population na kahit hindi buntis, iiwas lang po tayo dun sa tinatawag natin na droplet transmission. Okay, now how about naman, Doctor, is para dun sa mga buntis na at mga anak na sila, are there any protocols or ibang mga protocols na ginagawa sa isang woman who is COVID-19 pregnant bukod sa dun sa mga hindi positive? I'm talking about pag manganganak na si mommy, may mga certain protocols ba na ginagawa? Opo, meron po tayong mga paghahanda na ginagawa or ina-advise para sa ating mga kababaihan na manganganak during this time. As a matter of fact, ang isang babae po or ang isang nagbubuntis according to evidences, mas may risk sila to develop this infection during the latter part of the pregnancy or towards dun sa malapit ng panahon ng kanilang panganganak. So definitely we want to identify all these women, ma-identify po natin kung sino yung mga nagtataglay ng COVID-19 infection, primarily para mapaghandaan yung kanilang panganganak. Pag sila po ay positibo para sa COVID-19, sila po ay magkakaroon, ang mga ina or ang mga buntis na nagle-labor during this time ay magkakaroon ng mas maaring karamdaman na
hindi normal sa kanila or maaaring maging malubha ang kanilang karamdaman na maapektuhan yung kanilang labor and delivery. Aside from that, we have to identify them kasi kinakailangan ho nating paghandaan yung paglabas ng kanyang baby in such a way, ang primary concern ho natin doon ay hindi mailipat, maihawa ng nanay yung infection sa kanyang magiging anak. In terms of sa pagbubuntis, Doktor, gaano kadalas dapat bisitahin ng mommy ang kanyang doktor na ngayon kung nagdadalang bata na po siya, nagdadalang tao? Siyempre, medyo high risk ang mga hospitals ngayon para puntahan ng mga mommies or is it okay to visit the doctor less ngayon na panahon ng pandemic? Okay, so para po sa general population, sa mga ibig sabihin sa mga buntis na wala namang COVID-19 infection, okay, so hindi naman po sila, they still have to continue their usual prenatal checkups, okay? So kailangan lang po namin silang i-classify into high risk or low risk. So yung mga low risk, we can actually see them, yung usual pa rin po na every month or every 2 weeks. Kaya lang kung meron po tayong paraan, para sila ay hindi na po muna bumisita sa atin or pumunta sa mga hospital, katulad po yung paggamit ng mga telemedicine, or telehealth. So we can actually see the patients, without necessarily for them, exposing themselves, sa loob po ng mga hospital. And then again, if they are classified as high risk, we still consider them, na pwede pong magpa-check up through tinatawag natin ng mga telemedicine. And then doon po sila bibigyan, ng mga appropriate na monitoring na kinakailangan in such a way, na kinakailangan lang po meron silang proper coordination with their obstetricians para po kung kinakailangan po sila talagang pumunta sa ospital dahil sila po ay mataas ang presyon or mga diabetic women during pregnancy at kailangan po talagang ma-monitor yung kanilang pagbubuntis, kailangan lang po silang makipag-coordinate sa kanilang obstetrician such that pagpunta po nila sa hospital is sila na po yung agad na matitignan, so it lessens their exposure kung sila pa po ay maghihintay at ma-coordinate po yung mga necessary tests na kailangan gawin sa kanila. Okay. Now, Doctor, let's answer some more questions online. We have a question from Tetam. Paano po if positive si mommy or at least even pag PUI, safe po ba magpa-breastfeed ng baby? Okay. This is a very controversial question for now. Definitely, we believe ang breast milk po, yun po ang pinakamainam na gatas para po sa kanilang magiging anak, wala po tayong ibang ipapalit doon. Kaya lang we have to take into consideration, we really have to explain this properly sa ating pong mga nanay at sa kanilang pamilya para mapaghandaan yung tinatawag natin na magiging infant feeding, okay? Dahil kung sinasabi po na magiging malubha ang kondisyon ng nanay at wala siyang kakayahan para alagaan ang kanyang sarili, then baka po kinakailangan na bigyan po ng ibang form of feeding yung kanyang magiging anak. So wala naman po ang infection po na COVID-19 ay hindi naman po nakukuha sa pagpapa-breastfeed. Okay? So, hindi po yan nakukuha sa gatas, subalit yun lang po, nagkakaroon lang po kami ng precaution, extra precaution with regards dun po sa tinatawag natin na droplet infection or droplet precaution dahil kung maglalapit po ang nanay at ang kanyang magiging anak, there's a high chance for them to transmit the infection to their newborns. Kaya kinakailangan po sila po ay kung napagdesisyon na nila na sila ay mag-breastfeed, kinakailangan po nilang masunod yung mga pamantayan para po hindi ma-transfer yung infection, like they should wear really yung mga ideal na mask and then laging maghuhugas ng kamay, make sure bago po mag-breastfeed kung sakaling gagawin po nila ito. We have another question from Rochelle. May 9-month-old na anak si Rochelle at scheduled po siya for measles vaccine. Ang tanong niya is, dapat po ba naming ituloy or i-delay muna ang pagbigay ng mga vaccines ngayon na panahon ng COVID? Okay. I think it will be best answered po by a pediatrician, but
on our note, no, as sa infectious side po, I don't think wala namang pong reason para hindi ko ituloy, no, yung mga nakaschedule na bakuna. As a matter of fact, we would encourage po na ituloy, no, yung mga bakuna na nararapat, hindi lamang po para sa mga bata, maging doon din po, no, sa mga buntis. No, kinakailangan din pong matuloy yung kanilang mga bakuna habang sila po ay nagbubuntis, yung mga bakuna na nire-recommenda habang ang isang babae ay buntis, para po mas makasiguro po tayo na protected, no? Ang pareho po ang nanay at ang kanyang magiging anak. Okay, we have an interesting question from June. Manganganak daw ang kanyang asawa this coming June. Pero natatakot siya na pumunta sa ospital because for fear na baka mahawaan ng COVID ang asawa niya sa mga ospital. Dapat ba mag-midwife na lang kami para safe? Ang mga ospital po ay naka-prepare, no, para po tanggapin po ang mga pasyente na may COVID infection. At the same way, maituloy din po, no, yung aming serbisyo para sa mga pasyente na wala pong COVID infection. So it will be safe, no, for our pregnant women to still deliver in the hospital at this point in time. Sa data na meron tayo ngayon, Doctor, do we have any findings na napapasa ang COVID-19 diretso sa bata, kung positive ang mami, kung na ipapasa ba ito sa hindi pa sa baby na nasa loob niya? Or tinatawag po natin na vertical transmission, na baka maaari pong maihawa ng isang ina sa palang sa kanyang pagbubuntis or dun sa manner ng kanyang panganganak, no, kung siya ay magba-vaginal delivery. Theoretically, meron po possible, but there are only few reports dahil meron pong mga reports po na they are very limited yet. Meron pong mga babies po na immediately or shortly after their delivery, pag tinest po yung bata, they become positive. Okay? So yun po yung pinag-aaralan sa ngayon. Sinusuri po ng, ina-analyze po ng mabuti para malaman po kung saan nanggaling yung infection ng mga bata. Kung ito po ba talaga ay galing sa kanilang dun sa kanilang pagbubuntis at panganganak, rather than just na-expose na lang po siya nung siya ay ipinanganak. And we have a sort of a follow-up question to that. If a pregnant woman is COVID positive, is it ideal to undergo cesarean operation rather than your normal spontaneous delivery? Okay. So again, or vaginal delivery? It's a case-to-case basis po. We have to individualize every patient. Tinitingnan po namin kung anong mas makakabuti para sa isang ina, kung ano ang manner ng kanyang panganganak na gagamitin. But we still stick to obstetric indication. Okay? Kasi kung titingnan po din natin sa mga tao po or sa mga tao na magkakaroon ng ganitong kondisyon at magde-develop ng respiratory conditions such as pneumonia, hindi rin po makakabuti na sila ay maooperahan dahil sila ay matatagalan ng kanilang recovery. But gagamitin lang po natin ang cesarean section for obstetric indications at kung sakaling hindi na po kakayanin, no, ng isang ina ang pagle-labor dahil hirap na po siya sa paghinga at hindi na po niya kaya yung mahaba pang pagle-labor. Do you have any tips, Doctor, for the expectant mothers on how to improve their immune system? Paano palakasin ang immune system nila? Paano makasisigurado na si baby ay magiging healthy habang nagdadalang tao sila? Okay, so we still have to give them po, no, the right attention. Sila pa rin po ay dapat alagaan. Sila po individually sa kanilang mga sarili. Kailangan lang po nilang kumain ng tamang pagkain, tamang ehersisyo para sa inyong sa pagbubuntis, tamang pagpapahinga. Okay, so at least makakabawas po siguro kung maaalis sa isip ninyo yung takot, no, na because of this pandemic na nangyayari sa atin sa ngayon. Okay, so yung tama lang po na ina-advise pa rin natin, no, ina-advise pa rin natin para sa lahat, yung kinakailangan ay nakahiwalay po tayo, no. I mean, as much as possible we try to distance ourselves with each other para hindi po tayo makakakuha ng virus na ganito. At the same time, lagi po tayong maglilinis ng ating mga kamay, maghuhugas, magiging conscious tayo sa ating mga pang-araw-araw na gawain. And then we just have to continue, no, taking our
tamang pagkain, as I've said na po, at yung tamang pagpapahinga. Okay, before we answer more questions, we just want to say thank you to our viewers watching from California, Cambodia, Nigeria, and all over the Philippines. So we continue to answer your questions here on The Doctor is In with Dr. De Mesa. So continuing with the questions, Doctor, I'll go back a little bit to our PPEs and some masks, because there are a lot of help coming in from a lot of people, which is very good. That we see a lot of people trying to help. But a lot of these masks may not be, or some of these masks or PPEs may be better than others. So we see a lot of substandard ones. Is there a test, a quick test na alam ninyo para matest ang isang mask ay at least nasa ballpark ng effectivity or tamang standards? Well, baka hindi po ako yung right para makapag-advise on really what would be the standard as of now, no? Kasi yung mga gumagawa po ng ating mga PPEs would be the one to know that. But then again, kung meron po tayong mga nai-improvise, that would be best, no? Na gamitin din po, like yung mga paggawa ng face mask, it will be a good help, no? Para po sa general population, yung pagkakaroon pa rin ng mask rather than wala po tayong gagamitin. As of now, yung mga gumagawa lang po talaga ng ating mga PPEs, no, ang makakapagbigay ng tamang pagsusuri para kung ma-evaluate po yung ating mga PPEs for now. There's a quick test going around online, Doctor, na while wearing a mask, they're trying to blow out. Meron silang nakasinding lighter or kandila. Tapos kapag hindi mo na blow yung kandila o yung apoy, okay daw yung mask na yon. Pero kung tumatagos yung hininga mo, enough to blow out a candle, substandard or hindi dapat gamitin yung mga masks. May katotohanan ba itong mga nakikita natin online, Doctor? Well, we could consider that, no? We can consider that dahil ibig sabihin po, pagka ho namatay yung apoy, ibig sabihin nakakadaan po yung hangin, no, doon sa ginagamit po ninyo na mask. So ibig sabihin kung makakadaan yung hangin, there's a chance, no, na makakadaan din ho yung virus na tinatawag. So that can be a consideration. Okay, thank you very much, Dr. Edwin De Mesa, for joining us and answering all these questions that we were able to gather from you. So thank you for joining us here on The Doctor is In. Sana nasagot po namin ni Dr. Edwin De Mesa ang mga tanong ninyo. And hopefully we can tune in again tomorrow at 3:30 p.m. where we'll have more questions. So thank you again, Dr. Edwin De Mesa. Thank you very much also. Thank you. Thank you, Doc. Okay, so we'll stick around. Please do join us again tomorrow at 3:30 where we will have more topics for you on this COVID-19 pandemic. See you guys.